Hi everyone! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In today's video ay magluluto tayo ng masarap na deviled eggs. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng 6 hard-boiled eggs. Kailangan rin natin ng mayonnaise, lemon pepper, asin, paprika, and mustard. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes down below. So, yun na nga, kailangan natin ng 6 na itlog. Hiniwa ko ito sa gitna pa vertical, katulad ng ginagawa ko dito. Ginagawa ko ito kasi i-separate natin ang yolks sa whites. Kumbaga, i-scope out natin yung yolks sa whites kasi imamash natin yung whites later. So, once tapos na yan, iset aside lang natin yung whites muna. Then, next ay imamash natin ang yolks in a bowl. Katulad ng ginagawa ko dito with the fork, okay? Then, nag-add ako ng mayonnaise at saka yellow mustard. Then, imimix lang natin yan. Then, nag-add pa ako ng more mayonnaise. At, dito naman, pwede kayong mag-adjust. Pwede niyong dagdagan, titikman niyo muna, katulad ng ginagawa ko dito. Pero, meron naman akong list of ingredients sa description box for, kumbaga, reference. Then, season natin ng paprika, lemon pepper, and asin. Haluin na naman yan hanggang sa ma-well combined ito. Then, usually kapag pag nag-deviled egg ako, ginagamit ko lang yung spoon. Ilagay ko balik dito sa egg whites. Pero ngayon, gumamit ako ng ziploc bag para mas madali. Katulad ng ginagawa ko dito, no? So, either way, spoon or sa ziploc bag, kahit anong paraan, basta ilagay natin balik yung yolk mixture sa whites, katulad nito. Then, nag-sprinkle lang ako ng konti lang na paprika. And that's it. Napakasimple lang, pero I like, gusto ko yung lasa ng deviled eggs na ito. That's all for today's video. Thank you for watching.